Praise God. Maraming salamat po, Pastor Phil, sa marubdob na pananalangin po sa umagang ito. Magandang umaga sa lahat po ng mga prayer warriors, sa lahat po ng ating kapamilya at mga kaibigan na kasama po natin sa umagang ito sa ating pong pananalangin at pag-aaral po ng salita ng Diyos. I just want to commend you po for being consistent in our morning prayer. Bagamat po paiba-iba ang panahon, ang ating sitwasyon, nandyan pa rin po kayo na po consistent sa pagdulog sa presensya po ng ating pong Panginoon. Sa umagang ito, sa ating pong devotion, itutuloy po natin yung ating pong series na What Are You Feeding Yourself Part 2. Pinag-aralan na po natin yung The Eye That Lightens Our Life, and this morning, we will study The Ear That Guides Your Life. Samahan niyo po ako sa pagbukas ng inyo pong mga Biblia dito po sa Proverbs chapter 4 verse 20. Ang sabi po dito, "My child, pay attention to what I say. Listen carefully to my words. Don't lose sight of them. Let them penetrate deep into your heart, for they bring life to those who find them and healing to their whole body. Guard your heart above all else, for it determines the course of your life. Avoid all perverse talk. Stay away from corrupt speech. Look straight ahead and fix your eyes on what lies before you. Mark out a straight path for your feet. Stay on the safe path. Don't get sidetracked. Keep your feet from following evil." Alam niyo po, nung ako po ay nagtuturo sa Sunday school, isa po doon sa naalala ko pong itinuturo po naming kanta ay yung "Little Eyes, Be Careful What You See. For the Father up above is looking down below. Little eyes, be careful what you see." At pinapalitan po natin yan. Ang kasunod is, "Little ears, be careful what you hear. For the Father up above is looking down below. Little ears, be careful what you hear." The eyes and the ears are the small passage or gateway to our heart and to our spirit. Yung mga mata po natin at yung tinga natin, yan po yung maliit na daanan patungo sa ating pong mga puso at sa ating pong mga spirito. And what we see and what we hear have direct effect in our heart and in our mind. Kung saan man natin binubusog ang ating mga mata at kung saan nagbababad ang ating mga tenga po, ay may direktong epekto sa ating pong puso at sa ating pong kaisipan. Kung kaya ngang halimbawa po nito, ang isang manliligaw, kapag tama ang kanyang ipinapakita at malambing ang pananalita, madali po niyang nabibihag ang puso ng kanyang nililigawan. This morning po, there are a lot of blessings. Ano po? Alam naman po natin yan, ang daming pagpapala ng pakikinig ng salita ng Diyos. And based on the context that we have read this morning, ibibigay ko po ang tatlong pakinabang ng salita ng Diyos, ng pakikinig ng salita ng Diyos at ng pakikinig ng katuruan ng ating Panginoon. Kaya nga po lahat ng mga prayer warriors, we are blessed because every day in our morning watch, we hear the Word of God. Ating pong pinapakinggan ang salita ng Diyos. At ang unang pakinabang po, the first blessing of hearing the Word is, it brings life. Hearing the Word of God brings life. Pwede po ba nating sabihin yan? It brings life. Ito po'y nagdadala ng buhay sa atin. Nagbibigay ng buhay
sa atin. Kaya tingnan mo, yung mahilig, yung palaging nagbababad sa pakikinig ng salita ng Diyos, punong-puno sila ng buhay. Meron po kasing buhay literally, pero patay sa loob. Pag nakita mo, walang kasiglahan ang kanilang buhay. Pero ang isang taong araw-araw, disiplinado siya sa pagbababad, sa pakikinig ng salita ng Diyos, buhay na buhay siya. Pwede po ba tayong manalamin? At tingnan natin ang ating mga mukha. Pagbulay-bulayan natin, kumustang buhay natin? Ito po ba'y nagpapamalas na ang buhay na ito ay punong-puno po ng kasiyahan, ng kasigasigan, ng motibasyon? Buhay na buhay ito. Nakapagtiningnan ka ng tao, masisilayan sa buhay mo na ikaw nga ay nagbababad sa turo ng salita ng Diyos. Ang sabi po ng Kawikaan, yung binasa po natin sa talatang 4, sa kabanatang 4, talatang 20 at 22, aking anak, salita ko ay pakinggan mong mabuti. Pag nakikinig po tayo, makinig tayo ng mabuti. Let us not hear casually. Kamukha ngayon, hindi po namin kayo nakikita, mga prayer warriors, as we listen the word of God. One way to show our respect in the preaching and in the teaching of the word is to listen carefully and not carelessly. Pakinggan mong mabuti. Pakinig mo ay ikiling sa aking sinasabi. Pag sinabing ikiling, napakahalaga nito. Incline our ears in hearing the teachings of the Lord. Huwag itong pababayaang mawala sa paningin. Sa puso mo ay iukit ng mabuti at malalim, pagkat itong kaalaman ay daan ng buhay. Kaya kung gusto nating masilayan ang kasigasigan, kasiglahan sa ating pong mga buhay, maranasan ang tunay na buhay, mga kapatid, disiplinahin natin ang mga tenga natin sa pakikinig ng salita ng Diyos. Pwede po ba nating isigaw ng malakas, makinig ng salita ng Diyos? Ayan, mahalagang mahalaga po yan, mga kapatid. And then ang sabi po ng Proverbs 18:15, intelligent people are always ready to learn. Their ears are open for knowledge. So makikita mo ang isang taong matalino. He or she is teachable. Handa siyang magpaturo. Ang salita ng Diyos ay gabay sa ating pong buhay na iniiwas tayo sa kapahamakan o maagang kamatayan. Ito po'y nagdadala ng buhay sa atin. Ang mga itinuturing na matalino sa mundong ito ay yung handang magpaturo sa salita ng Diyos. Kahit napakarami na niyang natutunan, simula nung tayo po'y nag-aral o nung tayo po'y namulat, no, sa mundong ito, tinuruan na tayo ng ating mga magulang, pinaaral tayo. At sa mga karanasan natin, natututo tayo. Sa karanasan ng iba, natututo tayo. Ang dami na po nating natututunan. Pero ang isang taong matalino, bukas pa rin ang kanyang tainga at ang kanyang puso sa kaalaman patungkol sa salita ng Diyos. Amen po ba? Number two, hearing the word brings health. Sinong gusto ng kalusugan, magsabi ng amen. Ang sabi po sa Kawikaan, kabanatang 4, talatang 22, pagkat itong kaalaman ay nagbibigay ng kalusugan. Ang sabi ng Panginoon sa Exodus chapter 15, verse 26, He said, if you listen carefully to the Lord your God and do what is right in His eyes, if you pay attention to His command, we listen well and we apply the commands of God. Ano sabi po dyan? If you pay
attention to His commands and keep all His decrees. I will not bring on you any of the diseases I brought on the Egyptians, for I, the Lord, who heals you. Kapag tayo po'y nakikinig ng salita ng Diyos, ang batayan po na tayo po'y nakinig ng mabuti sa salita ng Diyos, ito po ay ating isinasakatuparan sa ating pong mga buhay. At yan, kapag yan ang ating pong ginawa, mananatiling malusog ang ating pong pangangatawan, hindi lang po katawan, kundi ng ating buong pagkatao. Because it is the Lord who brings health to our bodies and to the totality of our being. Nagkakaroon po tayo ng healthy perspective, healthy disposition, healthy emotional life. Hindi tayo kaagad nagtatampo, hindi tayo sensitive, hindi na natin pinapatulan yung mga liit-liit na pagkakamali ng iba sa ating pong mga buhay. That is why we have healthy relationships. At ang salita ng Diyos din ang magtuturo sa atin on how to have healthy bodies and healthy spiritual life, yung nagiging malusog, matipay, matatag, lumalago yung ating buhay pananampalataya. Kaya kung gusto natin ang lahat ng binanggit, then magbabad tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos. Alam po ba ninyo, we are so much blessed in our times today dahil ang dami pong audio Bible, hindi man dahilan yung malabo na ang ating mga mata. Yung mga app na ating pong nada-download, no? Magbabasa ka ng Biblia, tapos may pipindutin ka, sasabayan ka, may magsasalita. Audio Bible! Kaya kahit na anong ginagawa mo, pwede kang magbabad ng salita ng Diyos. Ang sarap ng pakiramdam yung habang nagtatrabaho ka, hindi makasingit yung anumang gawa ng kaaway kasi nagbababad tayo sa salita ng Diyos. There are so many voices that are getting our attention nowadays para hindi po malihis yung attention natin. Pakinggan natin ay ang salita ng Diyos. And then number three, hearing the word brings healing. Ang sabi po ng mga Kawikaan, Kabanatang 4, talatang 22, pagkat itong kaalaman ay nagbibigay ng kagalingan sa katawan. Psalms 107:20, He sent out His word and healed them. He sent out His word and healed them, snatching them from the door of death. Alam po ba ninyo na sa ating pagbababad sa katuruan ng salita ng Diyos, pagbababad sa pangangaral, pagtuturo ng salita ng Diyos, ito'y nagdadala ng kagalingan sa ating pong buong pagkatao. In all aspects of our lives, we experience healing by listening to the Word of God. Yung gustong tumanggap ng kagalingan, magsabi ng malakas na Amen! Kaya nga po yung mga idinadalangin natin, i-share natin yung link ng ating morning watch. Let us not only pray for them, but let us minister to them by sharing the link of our morning watch so that every day they hear the preaching of the Word of God. San man silang dako ng mundong ito, malayo man sila sa atin, kaya silang abutin ng Panginoon. The Lord will bring healing to their bodies, to their soul, to their mind, to their relationship, all aspects of their lives. They will experience healing as they listen to the preaching of the Word of God. Yamang pinagmalasakita na po natin yung mga kaibigan natin, yung mga kamag-anak natin, mga mahal sa buhay. It's not enough to pray for them, but let us send them the preaching of the Word of God that brings healing
to their soul, to their body, and to their spirit. Ang kabuuan ng kanilang pagkatao. Amen po ba? On the contrary, this morning, let us study the danger of hearing bad things. Sabi ko nga po, dahil nabubuhay tayo sa huling kapanahunan, we are living in the final days of our lives. Ang dami pong mga boses na gustong magdikta sa atin. Ang daming boses na nagsasalita sa atin. Kaya kailangang maging maingat po tayo dahil dadalhin tayo sa kapahamakan ng mga maling tinig na ating pong pakikinggan. Even right now, let us be warned that there are dangers in hearing the bad things in our lives. Number one, we get used to junk and lose appetite of the real food. Kapag pinapakinggan po natin yung mga masasamang bagay, no po, nasasanay tayo sa basura at nawawalan tayo ng gana dun sa totoong pagkain, kahit naman sa physical, nangyayari yan. Yung bago ka kumain, kakain ka ng junk food, di ba mawawalan ka na ng gana doon sa masusustansyang pagkain na dapat na ipinapasok natin sa ating pong mga katawan. Kaya nga ang sabi ng Proverbs 4:24, stay away from corrupt speech. Umiwas tayo doon sa mga masasamang bagay na ating pong naririnig. Ang sabi ng mga taga-Efeso, kabanatang 5, talatang 4, huwag din kayong gagamit ng anumang malaswa o walang kabuluhang pananalita at magbibirong di nararapat, sa halip magpasalamat kayo sa Diyos. Kung ipinagbabawal ng Diyos na tayo'y gumamit ng mga malalaswang salita, ipinagbabawal din na huwag tayong makikinig, huwag tayong makikitawa doon sa mga malalaswang mga biruan, mga malalaswang pananalita, mga walang kabuluhang pananalita, at mga pagbibirong hindi nararapat. Amen po ba, mga kapatid? Stay away in indulging to evil practices. Ano yung mga evil practices na to? Such as gossiping. Iwasan po natin yan, na yung mga maling nakasanayan ng mga taong nakapalibot sa atin, katulad po ng pagchichismis, na po, yung paninira sa buhay ng iba, huwag tayong makikisama sa mga ganitong uri ng gawain. Huwag tayong makikinig ng anumang kachismisan sa buhay ng ibang tao. Amen! Pati na rin yung mga walang kabuluhang pag-uusap-usap, idle talking, and sowing discord. Huwag ninyong pakikinggan yung mga salitang nagdadala ng pagkabahabahagi, sumisira sa pagkakaisa, sumisira sa pagmamahalan, sa loob ng tahanan, sa loob ng iglesia, sa loob ng ating pinagtatrabauhan. Amen, mga kapatid! Avoid listening to words that sow discord and confusion. Mga salita, mga napapakinggan na nagdadala ng kaguluhan, all manner of ungodliness that loses our desire to hear the teaching and preaching of the Bible. Pag pinupuno natin, binusog na natin yung tinga natin sa mga masasamang mga salitang ito, yung mga masasamang naririnig natin, mawawala na tayo ng ganas sa pakikinig o yung pagnanasa na pakinggan ang katuruan at ang pangangaral ng salita ng Diyos. Number two, we get corrupted in the heart through transference. Maging maingat po tayo sa ating pong pakikinig. Huwag nating pahihintulutang makapasok yung mga maruruming bagay na ating pong naririnig. Dahil
Anong mangyayari? Padudumihan ito ang ating mga puso. Dudumihan ang ating mga puso. It will corrupt our hearts through transference. Transference is very, very true. It's real. Na ililipat sa ating mga puso. No? Pinapadaan ng kaaway sa pamamagitan ng ating mga tenga, ang mga maruruming bagay na ating naririnig para makagawa siya sa ating mga puso at sa ating kaisipan. Proverbs 4:24, avoid all perverse talk. Iwasan lahat ng malaswang pananalita at huwag kayong makikinig sa mga malalaswang magsalita. No doubt, one of Satan's greatest tactics is to influence people sexually through the music industry. Lalong-lalo na yung mga kabataan natin ngayon. Let us check the collection of the music that we listen to. Pag-aralan natin yung lyrics. Hindi lang tayo basta nakikinig porque maganda yung melody, ano po, o yung nakaka-induct ang tunog nito, ay sinasama na natin yan sa ating pong mga pinapakinggan. Let's be very careful. Much of today's songs are full of sexual overtones and graphic language. Na kapag pinapakinggan mo yan, nakakapag-imagine ka ng masama. Natatransfer, ano po, yung mga messages, the evil messages, the lascivious messages into our hearts. Some of it is essentially lyrical pornography, meant to control and guide people away from God and into sexual strongholds. Ang mga mensaheng ito ay nagdadala ng pagkabihag ng kaaway sa mga maruruming kaisipan, sa mga sexual na maruruming kaisipan. At ito'y nagiging muog sa ating mga puso at inilalayo tayo sa ating pong Panginoon. Sadly, many Christians fall prey to this tactic of the devil. They listen to ungodly, sexually charged music all day. Maghapon, ito yung mga malalaswang mga pinapakinggan ng maraming tao po ngayon. Nagiging bihag sila ng kaaway. Then, they wonder why they can't control their lust and don't desire to read the Bible. Kung minsan nagtataka ang iba, bakit nakakaramdam sila ng kalaswaan? Hindi nila alam. Dumaan na, pinadaan na ni Satanas sa pamagitan ng mga nakikita natin sa ating mata at sa ating mga napapakinggan ng ating tenga. Nakapasok na siya ng kalaswaan sa ating mga puso. Kaya maging mapanuri tayo sa ating pong pinapakinggan. Bad music is directing their lives, leading them away from God into lust. Sa halip na may lapit sa Diyos, na ilalapit sa kalaswaan, sa kasalanan, at na ilalayo sa Panginoon. Hindi lang po ito sa kalaswaan, yung mga pinapanood nating mga pelikula na may tema ng galit, mga violence, ano po, yung greed for power, iba-ibang tema na hindi natin namamalayan, akala natin, nagpapahinga lang tayo, no? We take pleasure in watching movies, hindi natin alam kung minsan, no po, ay nakakapasok na ang kasalanan sa mga puso through the gateway of our eyes and ears. Kaya maging maingat ang bawat isa. Pakisabi sa katabi mo, yung mga nandito po, no ho, mag-ingat ka sa pinapakinggan mo. Yung mga nasa tahanan naman, kung nag-iisa ka, tapikin mo yung sarili mo, sabihin mo, mag-ingat ka sa pinapakinggan mo. Whether in music or in movies,
kailangang maging mapanuri. Kaya napapansin po ba ninyo kung minsan bakit parang nawawalan tayo ng gana sa pagbabasa at pakikinig ng salita ng Diyos? Kasi nakapasok na ang karumihan sa ating pong mga puso dahil hindi po binantayan yung ating mga pinapakinggan. And lastly po, we become what we constantly hear. Nahuhubog ang ating pagkatao doon sa araw-araw na ating pong pinapakinggan, yung madalas na pinapakinggan natin, kung saan tayo nagbababad. Ang sabi po ng Proverbs 4:23, guard your heart above all else, for it determines the course of your life. Verse 26, mark out a straight path for your feet. Stay on the safe path. Verse 27, don't get sidetracked. Keep your feet from following evil. Anong sabi po ng 2 Timothy 2:16? Avoid godless chatter. Kanino ka nakikichat? Kung kayo ay nag-uusap, anong laman ng mga pinag-uusapan nyo? Because those who indulge in it will become more and more ungodly. Pag nagbababad tayo sa mga maruruming panoorin at nagbababad tayo sa mga maruruming musika, hinuhubog ang puso natin sa karumihan. Kaya mapanganib ito, mga kapatid, huwag nating mamaliitin yung kakayahan ni Satanas that subtly he can enter into our hearts. Pwede siyang magpasok ng karumihan sa puso natin sa pamamagitan ng ating mga pinapakinggan. Kaya maganda po, no? Huwag na tayong makinig para maging safe tayo ng mga secular songs or maging mapanuri tayo doon sa mga pinopromote na mensahe ng mga pinapakinggan natin so that we will not defile our hearts. Mahalaga po kasi kung ano ang nananatili sa ating mga puso. If we constantly hear and expose ourselves to evil, tayo mismo, ini-expose natin eh, yung sarili natin, we will become evil and walk evil and perish. But if we constantly hear and expose ourselves to the Word, in reading the Word and in hearing the Word of God, then we will talk wise, we will live wise, and experience a fulfilled life. Mamili po tayo, mga kapatid. Gusto ba nating masira ang buhay natin, mawasak ang buhay natin, o gusto nating maging ganap ang buhay natin dito sa mundo? An early heaven once we live a fulfilled life. And definitely, alam ko, tayong lahat ng mga prayer warriors, we want to experience a fulfilled life. Ang sabi ng Proverbs 20:12, the hearing ear and the seeing eye, the Lord has made both of them. Ang mga mata na nakakakita ng higit pa dun sa nakikita sa natural at yung tenga na nakakapakinig ng higit pa sa naririnig sa natural. Ang mga bagay na ito'y galing sa Diyos. So let us train our eyes to see beyond the natural. And let us train our ears to hear beyond the natural. Let us learn to hear in the spiritual realm, wherein the Spirit of God is speaking into our spirit. Alam ko sa huling kapanahunan na ito, ang Espiritu ng Diyos ay nangungusap
sa ating pong mga spirito. Kaya nga ang sabi po ng salita ng Diyos sa Revelation, let he who has an ear, let him hear what the Spirit says. Sa ating pong pagtatapos, sa ating pong konklusyon, see no evil, hear no evil, and do no evil. Posible po ba ito? Nasa disiplina po natin yan, mga kapatid. See all good, hear all good, and do all good. For this is the purpose of our life. Amen po ba? Sige po, tayo pong lahat ay manalangin po sa umagang ito. Let us surrender our eyes and our ears before God today. Maraming salamat po, Panginoon, sa aming pong narinig na pagtuturo sa umagang ito na napakalaki ng pakinabang ng pagbababad sa inyong mga salita. These things are the things that we desire here on earth. We want to have life, we want to have health, and we want to be healed. At ang tugon sa mga bagay na ito ay nasa mabuting pakikinig ng inyong mga salita. That is why we pray that this morning we will be able to train and discipline our ears sa mga bagay na aming pong pinapakinggan. Napasimula pa lang, hindi kami magdadalawang isip na kapag ang musika o ang pinapanood ay may maruming mensahe na nais ipahayag sa aming mga buhay, we will shun away from all these things. We will shy away, we will shun these things in our lives. Kami po'y lalayo at iwawaksi ang mga maruruming bagay na ito. We will not allow the devil to have an access in our heart, in our mind, and in our very life, O God, through this corrupt things. Kaya nga po, mga Panginoon, kami po ay nagpapasalamat because the Holy Spirit is so faithful in speaking to us, in talking to us, in communing to us. Every day of our lives as we submit to you, you are faithful in giving warning to our heart. And we pray that every time that you warn us, we will heed right away. Huwag na po naming hintayin na kami po ay madapapa o mabahiran ng karumihan. Kundi sa panahong ito, matuto po kaming makinig sa banal na Espiritu Santo. May we learn to listen to that still, small voice, that gentle voice of the Holy Spirit that quickens the words that we hear through preaching and teaching. Maraming salamat po, Panginoon, sa araw-araw na biyayang ipinapamalas mo sa bawat isa. Salamat po, Panginoon, sa kapangyarihan na iwaksi, itakwil, sawayin ang lahat ng karumihan sa mundong ito at mabuhay ng malinis para po sa aming pong Panginoon. We do not want to be shaped by the evil voices that we hear around us, Lord God, but we want to be shaped by the power of the Word of God upon our lives. And as we are being changed and formed into the likeness of the Lord, we will continue to avail this life in honoring you, in manifesting the good things that the Lord has done in our lives. Maraming salamat po sa umagang ito, sa inyong pagkilos sa aming mga buhay. Maraming salamat din po at pinakinggan ang aming mga dalangin, kaya't panatag ang aming mga puso. Ito'y punong-puno po ng pagdakil at pagsamba sa inyo dahil alam naming hindi kami nagsayang ng oras dahil ang Diyos na aming nilapitan ay nakinig sa amin. Handang tumulong, ikaw ay handang saklolo sa lahat ng panahon ng aming pong mga buhay. We honor you today, we glorify you, we thank you, Lord God,
And we want to say, we love you dearly, our God. Ito pong aming dalangin ng may pasasalamat sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus at tayong lahat po ay magsabi po ng Amen. Amen! Praise God!